papuntang Napocor, Sual. Nung nakaraan ay nakapunta ako sa may Napocor, sa Masinloc, Zambales. Sarap ng gate nila. Ngayon naman, pupunta rin ako dito sa may Napocor, sa bayan ng Sual, Pangasinan. Kaya ito ang aking biyahe. Itsura ng Napocor pag nandito ka sa taas. Dito na tayo sa mataas na parking bahagi ng Pangaskatan. So, dito tayo. Ito po yung daan dito. Maganda naman yung daanan, maluwag. Doon na yung ulo ng Napocor, yung tower ng Napocor. So hanggang gate lang tayo kasi hindi naman tayo pwedeng pumasok doon. Yung mga guard dito na tayo sa gate. Ito na yung gate ng Napocor. At hanggang dito na lang ako nakarating sa harap ng gate ng Napocor dahil bawal ang papasok sa loob.